how you could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? Again guys, yan po, nagbabalik na naman po ang pinakasikat na vlogger, Teng TV Police Vlogs. Napakatagal po, bago na naman po tayo nagka-video at medyo naging busy po tayo. At huwag niyo pong kakalimutan siyempre sa aking channel na mag-like, comment at subscribe guys. Ngayon, ang ating video is all about ang pagbabalik ng Baratillo at Perya. Pupunta tayo guys sa Rosales, Pangasinan at nabalitaan ko na may Baratillo po ron sa Kaperya. May mga rides na po doon, kaya napasyal ko si Aki Boy saka yung misis ko at panoorin nyo na lang guys mamaya ha. See you guys, okay? Aki Boy, nakabag pa po no? Nakabag pa si Aki Boy tayo ready magpeperya lang saka Baratillo. Nakabag ka pa Aki Boy, kala mo naman na Aki Boy. Yes, Daddy. Pambihira ka Aki Boy, wala pa tayo sa pupuntahan natin, nakatulog ka na agad. Ano ba yan nak? Tulog po, wala pa. Guys, dito na po kami sa Rosales. Ayan, ako si Aki, nagising na po, nagising na. Hi ka, hi! Hi, dito na po kami. Ayan, nakita nyo yung Baratillo sa Kaperyaan. Okay, see you guys. Baratillo. Wow, daming toys, Aki. Daming toys. Sige, pili-pili ka muna. May sila. Ayan na. Pagod pag may maliit na bulinggit. Ngayon guys, makita nyo yung background dito sa may bagong renovate na park po dito sa Rosales. Ayan po, may fountain na po siya. Ganda. Mami! Oo, ganda yun o. Ganda. Wow! Panood nyo yung mga perya hacks. Ano naman pakita nyo yan? Sa lahat yan. May mga kasi yan, may mga technique guys. Ngayon, makikita nyo kung paano masapul lahat yan. Watch and then sa mga perya hacks. Okay? Simple. Ay, sayang. David, no! Ano ba yan?
guys, sumakay po kami sa roller coaster. Ayan po, at naglilikod si Aki Boy. Ayan o. After ilang years, ngayon lang ulit nakasakit dito guys. Ayan o. Babalik na po unti-unti yung ticket. Babalik na po unti-unti yung mga perya, mga baratilyo, ganito. Ayun na siya oh. Napakalikot. Ang bira. Say hi, say hi. Guys. Hi ka, hi! Pangalawang rides yung una sa may Kabakabayo. Pangatlo, magpe-Ferris wheel sila pero sila na lang. Ayoko na po. Tatakot na po ako kasi nung maliit ako, sumakay ako Ferris wheel, suka po ako ng suka kaya medyo ayoko na. Nakakatakot. Kasi sa octopus, ayoko din yan. Yan. Dito na po kami, pang bata-bata lang, roller coaster, ganyan. Guys, malapit na magsimula, tutuloy na lang. Okay? Sabi ko, ayoko dito eh. Pabilis-bilis eh. Oh no! Napakabilis po. Ayoko ng ganito, nahihilo ako. Ayun, tumatagilid din, tumatagilid oh. Si Aki, kung ako mabuti at tumatagilid. Nakakahilo po pala rito. Sa tumahin na naman ako. Pakita mo si Aki. Ang reaction na. Oh. Tumatagilid. Napakabilis po pala ng 50 pesos dito. Dalawa kami, 100. Mahira. Wala pa yata ang 5 pesos. Panyari na po. Mabagal na. Mahira. Dapat ikot-ikot pa lang tayo. Mahira. Ayoko na ganito. Nakakahilo lang to eh. Gusto daw na yun oh. Hello guys. Testingin natin. Testingin natin dito sa may expertise ko. Marksman ako ba? Diba kahit one hand yun, isa po yun. Kaya, watch and learn. Okay? David naman eh. Ayan na po, expert po si Mrs. dito. Expert po sa itcha-itcha. Ayan na po, itcha-itcha oh. Oh. Pasok oh. Pasok ka no. Wala. Expert sa itcha-itcha. Oh. Oh. Okay, tumama ka naman kahit isa naman yung 20 pesos ah. Tamaan mo naman yung 20 pesos ha. Tira. 20 tira po. Alam pumasok sa 20 tira. Ano ba yan? Sayang na yung 20 pesos. Oh. Masa naman na. Tapos na tayo sa Carnival. Sa Baratillo naman tayo. Baratillo. Na tayo sa Baratillo guys. Meron. Pagod na si Aki. Pagod na siya. Baratilyo naman po. Natin. Dito tayo ng mga Baratilyo. Mababarat natin sa Baratilyo. Baratilyo.
Kaya magkano sa mga kon mo? Damit-damit mo na ganyan. Magkano t-shirt, magkano? Ayan o. Lubang kita 100? 200? May mga sizes yan ano? Ayan o, 3 size. Maratilyo. Lahat ng klase. Bili ako ng sinelas ni Akibi oh. Ah. Anong magkano po? Magkano po mano? Eh nakabibilang ka namin ng sinelas oh. Uy, ganda shoes. Ayun ang kanya, ganda. Oh. Uy. Guys, pauwi na po kami. Yun, medyo nag-enjoy naman po kami. Nag-enjoy si Aki Boy. Nakapag first time niya po makapag-ride sa carousel saka yung roller coaster. Ayun, tuwang-tuwa. Ayaw nang umuwi. Pero uwi na po kami kasi dami pong tao masyado. Nakakatuwa at may mga area na, may mga baratilyo, ganyan. Babalik na ako sa pagkabata. Naalala ko yung pagkabata ko kasi yung bahay namin noon sa kanto lang may baratilyo perya. Ayan, mataya-taya pa kami noon. Yun lang guys, salamat sa mga nanood at huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking channel Teng TV Police Vlogs. Yun lang po, peace out, ingat.